Kulang kan pundo naman. Pero, kaya sabi ko sa Raptitus, kahit mga sa inyong mga to, na nagitabang sa mo. Kami, ako tawag na ko yan, kaya sabi ko tayo, paano hindi mo nakunta naging contract? Thank you very much. Ang problema sa nata, pagkakot kayo sa government pagkatabi, kaya kala legal process. Kaya, putang, agpaan, nagkumit kami kung ano, agpaina. Yan ang mga process. It takes time. Kakamukha ng government, pero pag private, anytime. Pag sabi ko, na. Alam mo tabi, naalian kami din sa kwa, dapat angad na minus-minusan, at ang mga scholarship program, ano mga sa microfinance, actually, na minus-minusan kami ng basic services. At least, client ka mo eh. Sad pa, di ako sabi ko man, ikikang okay lang. Kita pa rin yung sa akong ipaumaga, kamu magpa, okay na. This is your town. We are busy. Basta kami, Ako na gusto sumata ang filosofiya pa, kasi ito ang builder. I go with sabi mo, kailan ko, pag-pay respect to the opo, okay lang na to. Okay lang na to. Pero pag-abot sa programa ninyo, supportive ako yan. Inunan man ninyo gusto para sa banma, basta sa kararayan man, okay lang. And kung ako sa mayor na makikialam sa plano ninyo, sa kuwang na yan, di ako mayor, dapat application ninyo, ang pwede kang gusto ko. Hindi mo pwede. Hindi mo lang gusto. Kung talaga mo, kayo na ninyo sa diring organisasyon, po naman para mapakaray sa banma, and I appreciate it. Hindi yan ako tabi sa inyo. Hindi ako yan makialam. Hindi ako yan. Habang ako sa kanong mayor, hindi ako pilibaw naman sa iba. Iba mga perception yan. different layers. Eh, kanya ba? Kaya ako kung pag na sa dati eh, ako di gusto mo tumawag sa banwa. Basta ikararay yung banwa. Apresyado ko. Hindi mo sama ipangmata. Thank you pa ako. Basta, ikaw obligasyon na mag-monitor din ang pinigita ko. Pero makialam ako sa plano na yun. No? Ako tabi ka. Eh, okay lang. Love. Sige na. Even the Orthodox o NCCA, pinapamalas sa